Hello mga boss, magandang umaga. Ngayon po ay mag-home service tayo sa customer natin na sira ang kanyang ignition ng kanyang isang stove. Ang kanyang stove ay double burner. Sira po ng kanya ay malambot buhayin siya. So ang problem nun, ang magiging result nun, malambot buhayin, hindi wala siyang kuryente. Kasi pag once na malambot, hindi papalo yung hammer doon sa igniter. Yan, hindi siya nagkakamera ng kuryente ng kanyang lighter. Kaya yun, gagawin natin ang paraan. Possible yung sira nun, sigurado yung spring clip. Baka nag-isalign lang. Or yung kanyang mga pyesa sa loob na tinatawag na parang washer, baka yung pulo. Ngayon, check natin kung ano ang problema. Samahan niyo ako. At mamaya, update ko kayo kung natin na ginagawa natin. Okay? Okay mga boss, dito tayo sa ano pangalan to? Delosino family. I-check natin yung kanilang stove na loose. Patayin ko nga muna. Naka-loose ang kanilang yan. Malambot. Disalign yung spring nito or yung kanyang tayo ito. Washer baka napudpud na. Okay. Saan natin? Iya. Kita? Opo. Mati mo nagsisesyon? Ha? Diba? Up, yeah. Yeah. Awan na. Ayan ba ito? Pahinga ng 10. Joke lang. 3. Oh, 10 na to. 10 na yun. 3. 4, 5, 6, 7. Yan sa YouTube. Nag-YouTube ba kayo? Opo. May papanood din kami, nag-aayos ng ganyan. Nag-ayos din? Ay, sabay. Patay. May ikakapit pa yan. Ha? Akala niya, hindi na makakabit. Kita ba? Mabilis lang yan. Bali yung sira ng stove nyo, disalin lang siguro yung spring niya kaya malambot. Ano to? Ginagamit nyo? Hindi na, no? Ginagamit ko yun. Ay, ginagamit at sinisindihan. Apo. Delikado kasi ito pag yung mga malalambot. Kasi ano yan eh. Pag binuksan mo na agad, lumalabas na agad yung gas. Baka di agad masindihan Hindi ako mama. yung gas.
pwedeng kumalat agad dun sa loob ng bahay nyo. Ay, ang dami yun. Biglang mag-spark. Alilate na kasi. Wala pang 20 agad. Wala pang 18, 19, Ignition. 16, 17, 20. 30. Lulus. Ngayon, check natin tong ano niya, spring. Baka dito lang ang sira. Balay. Okay. Sasilipan pa ni baby. Lambat agad eh. Ano, desalain nga ito. Yung spring. Takin ko lang. Pagsain na nga. Salain siya eh. Saan niya na nagsain? May mani. Para mas malakas yung palo. Meron pa? What's up guys? Okay ito, spring nga lang ito. Balik na natin ang hammer at yung spring ating inatak dahil parang naano siya, hindi siya gaano banat. Yung galing. Sinakal. Pindutin mo na. Start pa ba? Nagre-record pa ba? Apa. 38, 39, 48. Nahawakan damit ko. Ano kasi? Ayoko na, wait. Ayoko na. Ayoko na. Check, check. 50, 66. Oh, meron na. Ayun mga boss, bali yung kanyang tawag ito? Spring, ayun ito sa line. Ngayon i-adjust lang natin natak para mas malakas yung ang tawag doon? Mas malakas yung palo. Palo. Ayan na. Okay na to. Goods na to. Medyo, ayan. Oop. Okay. Kaya natin ibalik. Parang mahina yata ang... malakas naman yung kuryente. Ito yung nakaka-ground din. Ayun lang. Saglit lang ang ating pag-video. Dahil sa... yun lang ang sira ng kanilang stock. So, tapos agad. Pagdating ni mama, nabubuksan na. Nabubuksan na. Hindi kasi ako makapunta dito nakaraan. Karaan pa to eh. Ang ginawa ko yun, service ko na lang. Dahil sa paglalagyan ko, motor lang, iba mabasag to kasi glass top burner siya. Tempered glass yung kanyang ano. Yung kanyang tawag ito. Ibabaw. Yan ko yun ito yun. Bakit ako ikaw yan ano? Tulog ako yun. Si ano yun eh. Nag-aaral pa. Si Princess Nicole yun eh. Lola na. Princess. Princess ka. Wala na Nicole lang. Wala ka na Nicole, so Princess. Ano kayo magkakapatid? Hindi. Itong dalawa. Kapatid ko lang siya sa anak. Pero kapatid pa rin. Hindi ikaw. Ikaw ba tinutukoy ko? Tingilera ka. Magkamukha kasi kayo. Kanina ka pa. Papasuin na kita. Papansin ka rin na. Landi mo. Landi mo ngayon
Bakit may lalaki lang? Dapat hindi ka na. Hindi. Babi! Ako dito. Ako dito. Doon ka. Doon ka? Ewan ko. Ako na dito. Bahay naman natin ito. Tayo mo ba ito? Aray. Basa to, basa. Basa, Will. Basa, ikaw basa. Basa. Lahat naman ng ano, may mga tornilyo yan. Buti nga tong stove nyo, kunti lang mga tornilyo. Yung iba mas madami pa. Ano? Pare-parehas nito. Doon kasi sa video. Pakita ka. So what, sabi niya sis, what's up guys? Okay na Sana kayo. guys. Oh. Kita kami sis. Kita kami. Nga, makikita nyo yan sa YouTube. Ah, sa YouTube niyo nito connect? Oh! Sa YouTube. Okay, manonood din ako. Bigay ko sa inyo yung ano, link. Okay mga boss, na ibalik na natin tong kanyang mga tornilyo at yung kanyang ignition. Ayan, check na natin kung gagana siya. Kung aapoy na. Okay, let's go. Apoy, apoy. Apoy, apoy. Let's go check apoy. Wen, kita ka, Wen. Kita ka, kita ka. Nagano ka pa. Ano gagawin ko? Pati na yun, nasa YouTube ako eh. Ito yun. Para sa makeup. Up! Yan! Parang pala. Kagano natin ito bigyan. Laka, panira ka. Kay Hans yun. Panira ka, be. Yung arte. Ang arte niyan eh. Piling mayaman. Hindi naman mayaman. Ba't ang arte Yung mo, bahay Day? na ganito lang. Ay talaga ba? Tapos may planter pa dito. Alam ko bahay mo. Ay talaga ba? Ay ayan na, gagana na. Wala pa ba? Isa ba? Wow! Check, check. Wow. Quick. Wait. Ay! Yun, pakipindot ng ating safety device. Ipindot na? Alright. Wala, ang galing. Test natin yung hangin. Medyo mapula. Pero goods na yun. Wow, ang galing. Yay, palakpakan. Galing. Okay mga boss, one click na lang. Try natin pagsabayin ng dalawa. Ay, ito munang inayos natin ito. Okay? Ito yung isa. Medyo mababa nga po na ito isa. Pero okay na rin. Goods naman yun. Okay? Thumbs up. Good. Ano masabi mo? Ang galing. Boss, okay na to boss?